di ka pala amarmarnek. Si kantay kabak nangan, bila dapat palpala ilangan. 24 oras mga online, puro silping kargana at timeline. Kasalungan kami kay pamilyam, di pa'y pulos na mapagsilbihan. Kasalang ruden iti utuburam, balang kantis kanto bailan. Manang ko adapay oras mo, at nanangin day tabiyag mo. Maan-ano nang isin tabunil mo, wino na rasay takikitay mo. Pinapatay may saglakay mo, pinangaklong kitkat si bubuo. Mapudaw day tapuso, day napintas mo anapud mo. Mapudaw day tapuso, day napintas anapud mo.
subscribe to our channel. Mangaluluken to'y bagi, nagdaraki ka ngamin, nusikat ko'y buyae, kas kaladong ke, magsisisip to'y bibig. Sisip to'y bibig. Ay, siya
nga tayo magkibibiyang no iso ti pagragsakam uray pa'y amin ken kakit na yunam sa huli kong pa ekstensyon kanang tumaisar ding bukuman talakay mo alip liputang sa iso ti nangak ng tariyam hindi bagang sika lang ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred Jakmeten mataros ang tiktik na mo na limit Mildred kunak no tay ka dengdeng ng asawang tiin ka ipagkatid hal na lorkit ka di ka pala amar marnet ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred Jakmeten mataros ang tiktik na mo na limit Mildred kunak no tay ka dengdeng ng asawang tiin ka ipagkatid handa na roskin kan di ka pala amar marnet si kantay kabak nangan bila dapat palpala ilangam 24 oras mga online puro silping karga na ta timeline kasalungat